手洗いください。クリアロはい帰って手出さない。 No, no, sir, no, Stop please. moving. Sir, I just want your body. Stop moving. Don't move. Ang babawi aking mahirap ipalas ng tao. Ako mabilati ng Diyos tao. Ang kamanapasama ni Gusto. Ibaligatang niya gawin ni Pilipinas. Saan po ipalubos na magunas na pinagpunit kay Japan? Napagtakot man ang Pilipinas. Saan tayo analadaw amin? Anak ko! Kadakan bakit simantag gamitin. Kumustan ka ilikan. Pinigat inal daw tinrinabi amapan panunod ka. Sabay gimin baka mo ang galit ka. Tapos na sundod at nakuman. Lakas aking kasama, maminta, tinis-tiswan ka. Ipuray ka sa pinapasama kanyang lakay, saan ko ang panunutin pa, ito'y tuloy mo na panagbiag ko, kaliwa kayo. Saan mo panunutin at di masakbayan tayon. As naklatat pag-isakat, di pamilya tayon.